And then, I got here hot pepper leaves para to sa tinola. Sabi ko talaga, pag uwi ko nga ng Pilipinas, magdadala ko ng hot pepper leaves. Bumili kami ng puso ng saging, guys, kasi gusto naming magkare-kare. Bulalo. Nabis ko, nakita ko sa Asian store, oh, may bulalo sila! Bumili ako ng tig-isa lang kami. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today, guys, is another haul na naman po dahil nag-grocery na kami ng aming monthly grocery. Ayan. Nung previous vlog was about our Sam's Club na haul. And ngayon naman is yung haul natin or mga grocery natin sa Walmart at sa Asian store. So if you want to know the stuff that we got, please keep on watching. So ngayon, guys, konti lang yung binili namin. Ang konti pala nang nabili namin sa Walmart. Parang ito lang na area yung nabili namin from Walmart. And ito yung nabili namin from Asian store. Pero, mas mahal yung mga nabili namin from Asian store kasi nga, dito mas mahal yung mga Asian food compared sa mga nabibili natin sa Walmart and all the American stores. Ayan. So, start ko muna dito guys yung mga nabili namin sa Walmart para makita nyo kung, kasi familiar naman na kayo sa mga nandito. So, first here is this iodized sea salt. Ayan. So, paubos na kasi yung asin namin. Actually, kahit hanggang next month, okay pa naman siya. Pero ayoko lang kasi na, alam mo yun, nagluluto na ako and wala na pala kaming salt. So, bumili na ako before pa siya maubos. Try ko lang ito. Sea salt pala itong nakuha ko. Ay, hindi. Tama. Iodized sea salt. Tapos, this is the Prego na flavored with meat na tomato sauce ba to? Oh my God, Italian sauce pala to! Hindi ko nakita. Italian sauce pala kasi dati yung binibili ko na tomato sauce is the ragu. And yun kasi may iba-iba din siyang flavor. So sabi ko, mag-try nga rin tayo ng iba. Kasi yung hinahanap ko is Hans. Kasi sabi nung ka-work ko, masarap daw yung Hans. Kasi hindi ko makita yung Hans. Yung pala yung Hans na sa dulo, nakuha ko na to. Ayoko nang bumalik para ibalik to sa ano. Ayoko namang magbalik dun sa, alam mo yung kapag yung ibang tao yung, sige lang, ibalik na lang kahit hindi niya tamang space. Ayoko kasi nang ganun. Gusto ko ibalik ko siya sa pinagkuhanan ko. Pero wala nandun na ako sa mas malayo na. Kaya ito na lang kinuha ko na. But we'll try kung masarap siya. And then I got here yung cayenne pepper na nakakagulat ang presyo. Alam mo nung in-scan ko, kala ko na-scan ko siya ng twice kasi yung presyo niya almost $4 to guys. Iniisip ko, saan ba ako maglalagay ng cayenne pepper? Kapag nagpapaanghang naman ako ng pagkain, may pangpaanghang naman kami na chili, na yung sambal, or madami naman kami pangpaanghang. Ewan ko ba't tayo pa ako bumili ng cayenne pepper. But anyway, I have cayenne pepper. And then I got here 4 pieces of Spam na turkey kasi hindi kami kumakain nung pork. So we got here turkey na Spam. Ayan, sa mga papunta po dito na hindi kumakain ng pork, meron po silang turkey na Spam. Pero sa Walmart lang siya mabibili. Wala siya sa Sam's Club and wala siya sa Costco. Yung mga meron sa Sam's Club and Costco, puro siya pork. So ito lang yung binibili namin. 4 lang yung binili namin kasi nitong mga nakaraang December, ganon, hindi kayo masyadong nagdelata na mga ganito. Hindi ko alam ano bang kinakain namin nung nagbe-breakfast. Dati kasi gustong-gusto namin yung nagbe-breakfast kami na may ganito. Pero ang tagal namin bago naubos yung mga delata namin. And then I got here tomatoes. Ito yung kamatis. Guys, bumili lang ako ng 5 kasi nung namimili ako ng kamatis, hindi siya maganda. Para siyang hindi fresh. Dati-dati kasi every time na pupunta ka ng Walmart, maganda yung mga kamatis. Yung medyo matigas pa siya. Pero meron pa yung mga hindi pa masyadong hinog, yun yung kinukuha ko. Nung mga nakaraang araw kasi guys, nag-snowstorm kasi. Tapos ngayon, parang ang daming tao sa Walmart. Sabi ko, ba't ang daming tao sa Walmart? Di ako sanay na madaming tao. Siguro dahil hindi sila nagpalengke or hindi sila nag-grocery nung nag-snowstorm. Ngayon lang na-clear talaga yung mga kalsada. Ngayon lang siguro sila lumabas. Kaya madaming tao. Kaya yung mga benta ng Walmart, hindi siya ganun ka-fresh kasi hindi pa nauubos yung dating display nila. So, 5 lang yung kinuha ko ata. Oo, 5 piraso lang kasi ayoko na masiraan na naman kami ng kamatis. Sayang. And then I got here broccoli, guys. Ganito lang yung kinuha ko na broccoli. 2 ganito. Para sure ako na mauubos namin. Kasi kung bibili ako ng madami, ang tendency kasi, nakakalimutan ko na meron na napapala kaming natitira sa ref.
So, ito na lang yung binili ko. Gustong-gusto ko to with beef tapa. Gumawa ko ng beef tapa. Tapos, dun sa pinagprituhan ng beef tapa, sinisir ko yung ganito, yung para siyang, or pwede siyang steam, ganyan. So, gusto ko to. Gusto kong broccoli. And then next here is corned beef hash. This is the reduced sodium. Ito siya. And then, ito naman guys is yung roast beef hash. Ito nga pala guys, this is the corned beef na may patatas na siya. So, kung gusto nyo na yung parang magpapainit na lang kayo, tapos hindi siya boring na corned beef, ito, may patatas na siya. So, para sa mga panahon na nagmamadali kami, kasi nitong mga nakaraang weeks, hindi ako nakakapag-meal prep kasi nakakapagod mag-meal prep talaga guys. Pero yun talaga sana yung key for a healthier lifestyle and an easier life para sa amin na both working. Ang problema nga lang kasi, pag off ko, hindi off ni Mac. So, wala akong kasama na nagme-meal prep sa mga ingredients. Ganyan, ang tagal ko mag-meal prep. Tapos, ang dami ko kasing gustong lutuin sa pag-meal prep ko. Kaya, natatagalan ako na mag-meal prep. Sakit-sakit na ng hita ko. Ano ba yan? Pagod na ako sa pag-meal prep pa lang. So, yun. Ito lang. Binibili lang namin para sa mga panahon na, wala akong naluto. Tapos, tamad na kaming bumangon na dalawa kasi gusto na naming matulog. Or ayaw pa namin bumangon kasi pagod pa kami from work. Yan yung mga staple namin. And then I got here cream of chicken. Nabanggit ko sa previous video ko from Sam's Club that I got a cream of mushroom. Hindi ko alam na meron din pala silang cream of chicken sa Sam's Club. Nakakuha na ako ng cream of chicken sa Walmart. So I got here 4 cans of cream of chicken. Para lang sa mga panahon na gusto namin ng soup or something na kasi pwede to ilagay sa chicken, sa mga soup base. Ayan, so mas okay siya. I think that's it that we got from Walmart aside from the other office stuff that I got. Hindi ko na yun ipapakita sa inyo guys kasi yung mga command hook lang. Pakita ko to. Sa mga parating po dito sa Amerika na hindi po alam ang kalakaran. So dito guys, kung mag-apartment kayo is kailangan na wala kayong mga na-peel na paint kasi pag aalis na kayo, babayaran nyo yung pagpaparepaint sa wall. Baka wala na kayong makuha sa deposit ninyo. So, ang sikreto po sa paghang ng anything like picture frame, painting, kahit gaano pa yan kabigat, is the command hook. Ayan. Yung brand na Command. Hindi ko alam kung nakikita nyo ba siya. Ayan guys, yung Command is kahit idikit mo to, parang double-sided, mayroon silang mga double-sided tape, double-sided with velcro, double-sided with hook, plastic, metal, ganun na Command. So, ito guys, hindi siya masisira yung wall ninyo as long as you follow the instruction on how to remove the stickers. Ayan. So, at least, pag umalis na kayo sa apartment nyo, wala kayong babayaran na wall kasi walang masisira. Dito sa wall namin guys, dati sila Love, may mga paintings sila na mga ano ba, yung mga decoration nila sa wall. So far, alam ko kung nasaan yung mga painting nila dati dito sa kitchen. Wala silang mga natanggalan ng pintura dito. Kaya safe sila. Doon lang sa kwarto ni Love, may hindi kasi daw komando yung gamit niya. Yun yung natuklap. So, tip lang pala sa mga papunta pa dito na hindi kayo familiar dyan. Okay, so punta naman tayo guys sa ating Asian store haul. Ang dami naming nabili doon. Hindi naman sa ganong kadami, pero mahal kasi talaga. Ayan. This is the sweet corn tsaka piatos dahil po yung asawa ko ay nakakita na naman po ng chichigas. Siya lang naman ang mahilig sa mga ganito, sa mga chips, sa mga ano. Siya lang naman mahilig. Skyflakes na kondensada kasi nagkakape ako sa work, sa hospital. So, masarap to partner. Naalala ko sa Pilipinas, pinapartner ko to with coffee. Tapos, hindi ko alam kung ganito na ba yung packaging ngayon ng Skyflakes. Kasi gusto ko sana yung Skyflakes ba na plain lang, yung walang flavor. Yung original, ito lang naman yung nakita ko. Sana ito yun. Or parang wheat kaya to. Your quick snack in a snack. Wala man naman siya sinabi na wheat or something like that. Pero sana ito yung original na Skyflakes. For the first time,
ay tumanggi po si Max sa noodles. So, ang binili ko lang is yung bulalo. Nabis ko, nakita ko sa Asian store, uy, may bulalo sila! Bumili ako ng tig-isa lang kami. Nakaka-nostalgic lang. Kasi ito yung mga kinakain namin dati sa duty. Alam mo na, taghirap na. Kapag ganito na yung pagkain namin, oh my God. Pag bagong sahod, Jollibee, McDo, Inasal, ganun. Pero kapag taghirap na, noodles lang na naman. O kaya sardinas, ganun. Walang tig-isa lang kami. O, di ba? Masenso yung haul natin ngayon. Wala tayong mga noodles. Kasi si father, lagi sinasabi, puro daw ano yung pagkain namin. High in salt. And then, kumuha rin ako, guys, ng ube pao. Kasi yung mga, nagka-crave ako dun sa siopaw. Ang problema nga lang kasi, puro pork yung siopaw nila. Eh, ang gusto ko lang naman sa siopaw talaga is the bun. So, I got here, ube pao. Ayan. Mang Tomas. Alam nyo guys, trivia, because we don't eat pork, akala ko talaga, ever since nagkaroon ng Mang Tomas, hindi ako kumakain ng Mang Tomas. Kasi akala ko talaga may pork yung Mang Tomas. Tapos, nung tinignan ko naman, nung nagpunta kaming Omaha, ay wala naman pala siyang pork. Bili ako ng 4 ulit, pero ito na kasi yung maliliit. Ang presyo nito guys is 2.45 ang isa. Huwag na po natin i-convert. Bahala kayo dyan, i-convert nyo na lang yan. Ngayon ko nang i-convert ng sakit sa puso. This is the Century Tuna in Calamansi. Century Tuna in Calamansi. Century Tuna in soya oil. Ayan, parang ito yung flakes in oil. Parang wala akong nakikita dito na flakes in oil. Flaked light tuna in soya oil. Ayan. So, 4 yan. Alam mo, tagal ng tuna namin na binili namin. Hindi namin siya pinapansin. Tapos, nung niluto siya ni Mac, ay, masarap pala. And then, bumili din ako, guys, ng in-can na quail eggs. Ito yung itlog pugo. May tinda kasi silang, may tinda silang itlog pugo na yung fresh talaga, yung nakalagay talaga sa tray. Tapos, gusto ko sanang gumawa ng ano ba yung street food natin sa Pilipinas na yung para siyang may flour na kulay orange? Kwek-kwek ba tawag doon? Oo, yata kwek-kwek. Gusto ko sanang gumawa ng ganun. Kasi hindi ko alam kung sa anong araw pa ako gagawa. Kasi tinitingnan ko yung calendar ko kanina. Full yung calendar. Dami kong gagawin. So, nung hindi muna ako bibili ng itlog ng pugo. Pero nung nakita ko to, ay ito na lang. At least matagal yung expiration niya. So, kung kailan man namin magkaroon ng time ba na mag-crave kami sa Filipino street food na yun. At least, we have this quail egg na naka-in-can. Bumili kami ng puso ng saging, guys, kasi gusto naming magkare-kare. Alam ko, wala kaming binili na pang kare-kare na karne. Kasi kaninang nasa Walmart kami. Sa Walmart kasi namin yung nabibili, yung ox stripe, tsaka yung oxtail. Nung nag-Walmart kasi kami, hindi ko na pinansin masyado dun sa meat section. Kasi alam ko nga na pupunta kaming Sam's Club. Hindi ko naisip na may puso ng saging pala kaming binili. Yung maliit lang yung binili ko. Kasi alam ko namang hindi namin kailangan ng malaki. Tapos bumili ako ng papaya. Ito siya guys. Ilalagay ko sa chicken. Gagawa ko ng Ilocano dish na sapsaporiket. And then we got here ginger root. And kung naghahanap po kayo ng luya, ang tawag nila dito ay hindi lang siya ginger. Ginger root pala to. Medyo mahal din siya. But anyway, hindi na ako nagtataka kung bakit mahal. Sa Pilipinas nga, sobra yung inflation rate. So, dito pa kaya. Amerika ang nag-cause ng inflation sa buong mundo. Eto siya, guys. Bumili si Mac ng salted egg. Meron pa kaming salted egg dyan eh. May dalawa pa kami. Tagal na ng salted egg namin na yun. Hindi pa namin naubos hanggang ngayon. And then, I got here grated coconut kasi gusto ko na namang gumawa ng ano na nga yung gusto kong gawin? Palitaw. Gumawa kasi ako ng palitaw nung Christmas. Tapos, hindi na naulit kasi wala na pala akong grated coconut. And then, I got here hot pepper leaves para to sa tinola. Sabi ko talaga, pag uwi ko nga ng Pilipinas, magdadala ko ng hot pepper leaves. Frozen to siya, guys, na hot pepper leaves. Dahon ng sili. And then, bumili ako ng 25 pieces lang to na spring roll. Nung isang araw, nilabas ko na yung beef para gumawa ako ng dinner sana namin na lumpia. Tapos sabi ko hindi ko na talaga kaya. Sobrang dami kong ginagawa dito sa bahay na nag-e-edit ako ng video, nag-e-edit ako ng mga kung ano-ano in-edit ko, gagawa ko ng calendar ko. Sobrang
anong oras na, 5:00 nandi pa ako. Tapos kaya sabi ko, ay, ibang ulam na lang ang gagawin natin. Kaya hindi ako nakagawa ng Shanghai. So, bumili pa rin ako para may dagdag yung tira namin dyan na wrapper. And then I got here dahon ng kamote. Ayan. Ang gusto ko sana is yung kangkong leaves. Wala silang kangkong leaves. Yung kangkong leaves nila dito, guys, iba sa kangkong leaves natin sa Pilipinas. Ano siya? Ang tawag nito, skinny. Yung dahon ng kangkong leaves nila dito, ibang variety siya. So, ito, ang meron kami is kamote leaves. Ayan, para sa sinigang kasi may binili kaming fish or something like that or steam lang namin. And then I got here talong. So sa Asian store lang kami guys nakakabili ng talong na ganito, yung parang sa Pilipinas yung ganito. Kasi doon sa Walmart may talong sila pero alam mo ba kung anong itsura? Ganito ang itsura. Dami niyang seeds. Kaya ito yung nabibili namin sa Asian store. Sa Asian store ako bumibili. Sa kumuha lang ako ng 5. Kasi gustong-gusto ko yung ganito na piniprito, tinotorta, ganyan. Gusto ko yan. Parang, ewan ko ba, nung nasa Pilipinas kasi ako, simple lang naman yung pagkain ko nung nandun ako. Kaya, yun yung mga namimiss ko na pagkain. Yung mga simpleng pagkain lang. Kaso kapag dito sa Amerika, guys, yung simpleng pagkain natin sa Pilipinas na nakasanayan natin, yun yung mga mahal. Ang mamahal nyo. $5 to. Dahon ng, kamote. Samantalang kung wala kaming maulam noon, dahon ng kamote inuulam namin. Ito naman guys is fried and seasoned na anchovy. Anchovy is dilis. Wala, gutom na naman kasi akong pumuntang Asian store kaya nabili ko to. Tapos this one is beef na balls. Ito yung nung pumunta kasi kaming Singapore, ito yung nakita ko dun sa noodles nila. Pati nung kumain ako sa Vietnamese restaurant sa Canada, ganito yung nilagay nila na beef balls. So, bumili kami kasi meron kaming noodles dyan. So, gawa na lang ako ng parang mami. Tapos ito yung sahog niya. And then I got here chicken gizzard. Actually, sa ibang Walmart, kapag ang Walmart ay madaming Asian or madaming Mexican na customer, meron silang mga chicken gizzard and chicken liver. Pero sa Sus City, wala silang chicken gizzard. So, ang binilhan ko ng chicken gizzard is sa Asian store. And then I got here, smoked fish lang siya. Hindi ko alam, matagal na naman namin ito bago makain. Kasi kakainin pa namin yung mga masisirap. Pero at least kasi to may, alam mo yun, pag parang nag-i-snow or umuulan. Wala, mga pang nostalgic talaga to guys. Pang nostalgic tong area na to na from Asian store. Then, chicken longganisa. Ayan, from Magnolia. Tapos, ito yung walang pork. And then, ito yung binili ni Mac. Naghahanap kasi siya ng Korean na fish cake. Wala silang ganon. So, ito ay para siyang, ay, made in tilapia pala to. Ito siya, yung para siyang fish cake ng Chinese. Ayan. Pero made in, pala siya, tilapia fish. Ayan. And then, the star of the Asian store. This is the galunggong. Kasi namimiss ko sabi ko kay Mag, gusto ko naman ng fish. So, bumili kami ng galunggong. Akala ko to, para siyang yung mga, yung tulingan, yung mga niluluto ni mother-in-law na parang ganito kasi yung mga itsura nun na, sinaing, ganun, o kaya ginataan. Tapos nung binasa ko, galunggong pala to. So, tong galunggong, guys, ay ilang kilo ba to? Parang 2 kilong mahigit is $16. Oh my God! So, yun lang, guys, yung mga nabili namin dito. So, sa mga pupunta po dito sa US, and again, tip, is bili na kayo ng mga comfort food ba na feeling nyo, mamimiss nyo siya agad kapag nandito na kayo sa US. Kasi mas mahal yung mga Asian food, guys, compared sa mga American food. Ayan. Yun lang. Nag-over budget na naman po tayo. Pero at least naman kasi, iniisip ko naman, okay lang kasi mag-over budget kami sa food. Kasi matagal naman namin tong nauubos. But anyway guys, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something again today. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button to all para lagi kayong ma-notify every time that I upload a video here on this channel. Kasi I just found out na madami pala sa inyo na nakasubscribe na hindi nakapindot ng
yung bell button, kaya hindi kayo nanonotify kapag meron akong bagong upload. But anyway guys, thank you so much everyone for watching the previous vlogs. I really enjoyed answering your comments. I really appreciate it. Sobrang, yung mga ibang nag-comment doon, may mga bumuhos na ng feelings, mga nakarelate sa mga pangyayari sa buhay. But anyway, thank you so much everyone. Thank you po talaga sa panonood ng mga videos. And I hope to see you guys on our next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs.